Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. Good morning sa atin lahat. Mapagpalang araw ng Sabado sa buwan ng Marso. Magandang umaga po, magandang hapon, magandang gabi. Saan man sulok sa mundo, nandoon yung aking mga kababayan. Katulad ko, OFW. Nagsisikap para mabuhay ang pamilya. Good morning po guys sa atin lahat. Ganun din po yung mga nasa Pilipinas. Magandang morning po sa atin lahat. Pamilya ko dyan, mga relatives, mga friends, kayo po lahat. Magandang umaga po. Ang video ko po ngayon ay papakita ko po sa inyo yung naglilinis po kami ngayon ng air conditioning system dito sa isang apartment po dito sa abroad. Yan. Ito po yun. Itong dinadaanan ng hangin. Ducting ng hangin. Ito yung mga gamit namin na gagamitin. Ito yung ipa-vacuum. Ito yung nagkukulikta ng alikabok. Ayan yung ibang mga equipment para makumpuni namin tong trabaho namin sa paglilinis ng air conditioning ducting. Okay guys,